Bangkay po ng 13 anyos na natakay ng agos sa Marusay River sa Calasiao, natagpuan na. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Natagpuan na ang bangkay ng isang 13 anyos na grade 8 student na nalunod sa Marusay River malapit sa San Vicente Bridge sa barangay San Vicente, Calasiao, Pangasinan matapos ang puspusang rescue operation na recover na ng mga rescuer bandang alas 7:40 ng umagang lumulutang na katawan ng biktima na natagpuan may tinatayang 500 metro ang layo mula sa lugar kung saan ito huling nakita. Batay sa investigasyon ng pulisya, alas 3 ng hapon kahapon nang magtungo sa ilog ang 4 na menor de edad upang maligo habang nasa tubig. Napunta umano ang biktima sa mas malalim na bahagi ng ilog bago tangayin ng malakas na agos. Sinubukan pa umano siyang sagipin ng isa sa kanyang mga kasama ngunit nabigo ito dahil sa lakas ng agos. Agad namang humingi ng tulong ang mga batas sa mga otoridad na nagsagawa ng search and rescue operation hanggang sa matagpuan ng labi ng biktima kinaumagahan. Sa panayam ng IFM News Tigupan, sinabi ng pamunan ng barangay San Vicente na madalas tambayan at paliguan ng mga kabataan ng naturang bahagi ng ilog. Ang naman niya, palagi silang naliligo dyan na tuwing tanghali. Parati sila na nakikita namin pag nakaduty dito sa barangay. Siguro, mayroon kahapon, nagkaroon siguro ng sila siguro, nawapunta sila ng malalim. Tapos hinahanap yung mga rescue kahapon, dami tao dyan kahapon eh. Tapos hanggang noon, hindi nila mahanap. Bagamat karaniwan umano ang mga naliligos sa lugar, sinabi ng barangay na bihirang naitatalang insidente ng pagkalunod. Dahil dito paigtingin ng barangay ang pagpapatrolya at pagpapatupad ng pagbabawal sa pagliligo sa ilog para maiwasan ang kaparehong trahedya sa hinaharap. Halimbawa, pag mapapansin kayo maligo, pagbabawal na namin magliligo dyan sa silong ng tulay. O either na magpipiknik, kasi doon ang nangyari, nagpipiknik sila minsan eh. Kasama niyo mula rito sa IFM News Tigupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.